Sutibig, ang tanong panaripuli, kay basi manarisi, at pagpupad sinigami. Sutibig, ang tanong panaripuli, unang-una pinayaw mo, ang tanong madali tumubo. Sutibig, ang tanong panaripuli, kay basi manarisi, at pagpupad sinigami. Problema, ang tanong niya na ulang, ang darama nagpatutuwa kanya, kung ano pagkatama niya. Umod kay ang tao buutan, ang daraga gitutuan, naglabayan 5 kabulan, ang daraga tinubuan niya. Sutibig, ang tanong panaripuli, unang-una pinayok mo, ang tanong madali tumubo. Sutibig, ang tanong panaripuli, kay basi manarisi, at pagpupad sinigami. Sutibig,